Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pulutiman ada dabiatan kumasa akapakasiar o manusia. Paganyaron na si kudan yang penkapakasuld na pitaroon yun so bismillah, a'udhu billahi minal khubthi wal khaba'ith. Ikadua na ami kasuld sa kanyan na pagunaan yan adiwang askinyan. Ikatalo na amay kapalios kanyan na pagunaan yan akawanan askinyan taros apitaroon niya so gufranaka. Ikapat na amay ka kanabasiar asungan yan, titian yan, paguduan yan, na pagawat-awat sa kanyan, tapok sa kanyan, kumanga kayo, si kumanga compound, dis kanyan, pikilay kumanga tao. Ikalima, na di ka pa kayo ubang ka sasanguri, udi natatalikudi, agyang kuto akibla. Malagid, antaw akas isa sulda siyar, udi nasaliwa siyar. Si kumasa akapagudong ka, si kumasa akaptiti ka. Ika naman na pananggilaing ka, ubar kami sugat sunajis. Ikapito, na di ka pa kayo uba kad ipamo po ayaw sar na ka na sukawanan na ka. Ikawalo, na di ka pa kay uba ka si paniti pangudu si ikulalan o mga tao. Ikasiyaw, na di ka pa kay uba din akaawidan ka a Quran na isulod ka sa giyang kutas siar. Inuntabu o ikalak ka akada o Quran na kapakay ay isulod ka. Ikasapulo, na di ka pa kay uba ka di itaro-taro mbrabra kumasa akaptiti ka kapagudong ka. Wassalam.